Talo ka, ilaban ka.
May ito. Kaya. Copy. Yang berbohong pada sekali, maka ang
Kuya, anong grupo yan? Anong grupo yan? Marami na kayo kuya. Sa pasangan, sa balasan, hindi na mapapagpapit ang halaga ng isang pasangan. Pero ang isang malinis na pasangan, nakakapagpapitulong sa atin sa pamamagitan ng mga pasangan, hindi natin ang kasalangan upang silang magkakapagpapit at magkaroon ng bagong anyo. Ang pagmamahal niya sa pamahalaan ng mga apostol o kretong nakikita sa pagbubuhat ang pagkasan niya ng Diyos. Ina ang pagkakataon, hindi tayo kaya dapat sa Kanya. At sa mga ikaw ang tunay na kaibigan. Ginto ang Diyos kalooban. Ngunit lahat ay naglaan na Kristo ang iyong pangalan. Kristo, Nazareno, pagpapalagay sa sinalang ng itinala, kapag makadama ng pusat ang ama, tinatawagan ka, sana'y mahala, Kristo, o Jesus Nazareno, ang minsan ka lang ang itinala, kapag makadama ng pusat ang ama, kulang pa ba ang pag-ibig ng ulo mo? Bakit ang mundo ngayon gulong-gulo ang pagdadasdong kami tulungan mo o Kristo? Mga kapatid sa Kristo at mga kaibigan, magbago man ang ating mundo. Nazareno, magbabago ang pag-ibig. Mag-iiwain ka upang iibigin ang ating magiging
na. Hoy, ate, mga bagyo, 150 na lang, 150.